Good morning. Nandito ulit si Maria Flem. Ako'y magsusungkit ng prutas na yan. Ang tawag niyan dito ay, ito yun oh. Ito. Amaritelis yata. Hindi ko sure. Hindi ko mabigkas kung anong pangalan niyan. Pero, ganun nga. Kumaingay dyan, lumpi. Sungkutin natin na. Baka tayo mahulugan. Mahulugan tayo, lumpi. Si dia. So gefährlich. Mit große. Oh yeah. Kasi hinog na eh. Overripe na, tingnan niya. Oh. Ayan. Ang dami. Guten Morgen. Lange nicht gesehen. Ja, ewig nicht gesehen, Herr Mäuschen. Komm mal her. Ja, hallo. Kaibigan ni Sind die Lumpi. Mirabellen wieder dran? Aber die sind noch nicht richtig reif, ne? Ich weiß es nicht. Kennen Sie das? Wie heißt das? Mirabellen. Mirabelle. Aber sind noch nicht reif. Ich Ja, wollte ja. nur probieren. Damit du weißt. Aber die sind Mirabelle. lecker. Die sind, aber Marmelade kann man nicht machen, die ist zu klein, ist eine fürchterliche Arbeit. Und ist zu süß dann. So süß. Als Marmelade ist mir die zu süß. Ich Aber die habe, sind jetzt noch nicht, vorher Jahr waren ganz viele, aber dieses Jahr ist nicht so viel. ja, Warm. weil Wetter. Das Wetter Ja, wechselt. zu trocken, ne? Ist noch zu hart, ne? Noch zu sauer. Doch, Ja, schön süß. dann ist ja gut. Nur Marmelade davon war ich sehr pingelig mit dem kleinen So wie die Kirsch. Ja. Ich Ja, habe Kirschen, da kann man so mit so einem Kirschkern, das geht Genau, noch. aber Aber die der- sind schon wieder da, glaube ich, zu groß für. Und ich mache lieber so säuerliche Ja, ja. Marmelade. Die ist gut. Die ist gut? Hm. Naja. Da waren vorher ganze Mengen. Müssen wir mal gucken, meistens liegen sie schon am Boden, ja. Weil ich sehe, die Leute immer weggeschmissen, ne? Und die hauen immer die Äste ab auch. Ja. Furchtbar. Habe ich gesagt, das probieren wir, das gibt hoch. Genau. Ich wünsche Ihnen, das ist praktisch. das Ja. Ding. Ihnen auch danke. Du bleib hier, Maus. Matamis. Pero naglaglaga na nga, oh. Dami. Kasi hinog na. Ito sa kaibigan niya ni ni Loki at ni Lumpi, yung matanda laging nagja-jogging. Lagi siyang may dalang pagkain ng aso. Kaya yung mga aso malapit sa kanya. Napakasipag na matanda jogging ba. Takot ito, may mga kahoy dito sa taas, baka mahulog. Ayun sana oh. Ayun, marami din pala dito. Marabel. Marabilan pala ang tawag dito, Marabel. Di parang Maria na rin. Marabel. Yeah. Gusto ko lamang tikman. Nakatakot kasi may isa nga doon nasa taas. Baka naman ako mahulugan. Nasaan yun? Marabel. Saan yun? Hulog. Marabel. Oh. Yun. Malapit na mapuno. Yan, ang sarap pala. Yan. Ganda ng kulay, parang kamatis na yellow. Sabi ng matanda, Sabi ng matanda, maganda daw ito. Sabi ko, siyempre naman, hindi mo makuha panungkit. Sabi niya, easy daw na panungkit. Diyan. Nakatakot si Mike. Baka mahuli. Marabel pala ito. Marabel. Saan na ba? Marabel. Ayun.
nabulok na. Uy! Abay, nakain din si si Lumpy. Smack? Ayun, tama na ito. Pero may na. Ang ganda ng kulay, guys. So, kasi ang mahal nito. Siguro kung mga 500 gram nito sa tindahan, nasa 5 euro. Sobra pa. Nakita ko 8 euro yata yun. Lumpy was pressed. Ay, pati si Lumpy nakain. Gusto ni Lumpy. Kita nyo kayo. Kinakain ni Lumpy. Umikot na ang camera ko. Ala. Ayun no, kumakain si Lumpy. Smack good, Lumpy. Kasi matamis eh. Baka naman ikaw yung magtae, Lumpy. Ang dami pang bunga oh. Sa taas medyo malalaki. Lumpy, tama na. Come. Baka naman ikaw yung magtae, Lumpy. Come, kinok. Natikman mo na eh. Okay guys, dito na lang. Baka magtae. Baka magtae sa Lumpy. Ma-over. Sarap na sarap siya dun oh. Oh. Ang camera ko, anak ko, mali. Sarap na sarap siya nandun oh. Ala, Lumpy. Kinok. Uy. Allah. Daig pa ako eh. Ako nakaisa pa lang. Si Lumpy nakadalawa na. Okay guys, salamat. Thank you for watching. Bye.